guys, ang lalabas po, welcome back again to my channel. Lalabas po tayo ngayon, pupunta tayo sa malapit na small yasay store sa bahay, dito sa lugar namin. Bibili ako ng lemon at saka curry. So lakad-lakad na tayo na. So ito po guys, naglalakad na po tayo ngayon. Anyway, itong tindahan na to ay malapit lang talaga sa amin. Hindi masyadong malayo. Pero minsan lang ako lumalabas, maglakad-lakad. Lalo na may maliit akong bata. Pero pag malaki-laki na siya, mga 1 year plus, siguro pwede na kaming, kung matuto na siya maglakad, pwede na kaming maglakad-lakad dito. Kasi ito lang ginagawa ko dati nung isa pa yung anak namin nang asawa ko dito. So ito na nga, lakad-lakad. So malapit na, dito na tayo sa stoplight. Ito pa, stoplight. Doon yung tindahan na yon, doon tayo pupunta. So sige, malapit lang talaga, di ba? So say letra guys, dito na tayo. Ito mga ang bibilhin ko. Curry. Ito po. Hidap ko rin na. So guys, tapos na po tayong namili. Doon ako bumili, dyan sa likod ko. Tapos dito magantay ka kung kailan magiging green yung ano. Tapos pwede ka nang maglabang. Kailangan talaga mag-ingat. Tsaka di ka pwedeng tatawid pag red yung walking. Baka walking ka. So ayan to guys. Diyan. Pauwi na po. Malapit lang talaga yung amin. Pero bago tayo didiretso sa amin, bibili muna tayo ng juice or coke sa vending machine. Pasensya na guys, sobrang lapit din ng cellphone sa akin kasi mainit. Tanggalin na nga natin yung umbrella. Mainit. Mainit na pero kailangan mag jacket kasi yung asawa ko, tapos malaki yung tiyan ko. So ito guys, dito na po tayo sa vending machine. Ito, may mga kopi, may mga kape, juice, coke, may mainit na kape o malamig na kape, depende, pili lang po kayo. So bibili ako ng
Ah, pag ganito guys, red, di siya available. Wala, no stock. Pag red, ito yung paborito kong juice na apple juice, pero kaso wala. So dito tayo sa Coke. Oh, available yung Coke. Sa Coke tayo. Ito. Yung Coke guys is 60 Rocojo yen. Dake. Bibili tayo ng dalawa. Ito yung pera nila guys. 1 peso. So mamaya na. Bye bye guys. Thanks for watching my videos. Please don't forget to like and subscribe to my channel. See you on my next one. Bye bye.